And bukod po sa kanyang strong motor, tayo din po ay may pa-antibacteria or meron tayo dyan pa-blue light acrylation. Yan po naman ay nakakapag-eliminate po ng germs ng bacteria even without using of hot water. Kumbaga po nakakapag-sanitize, sterilize po yan ng ating mga damit. And then si blue light din po ay nakakapag-eliminate po ng odor. Nakakatulong makapagtanggal ng mababahong amoy ng ating labahin. Yan po ay safe. Walang halong chemical si blue light. Natural na pamamaraan ng paglilinis yung kanyang ginagawa. Bali, pinapanatiling malinis ang ligtas ang ating mga damit laban sa mga bakterya and mikrobyo. And lastly, ito po ay may added layer of protection para maiwasan po natin yung pagkalat po ng sakit or ng infection. Mainam pong panglaban ng baby clothes, mga mamshi.